kasi dito yung zero kilometer. May. Ayan, sa ilalim. Ito nang dagal din mo alam. 0 kilometer. So, dyan talaga nag-umpisa ang kilometro. Yan, o. Stoplight na naman. Ano ba yun? Kakalingulog, stoplight na naman. Ito yung 0 kilometers dito mga kapanali. Katapat kay Luneta. Sa mga hindi ko nakapunta dito. Stoplight again. Luneta, 0 kilometers. Diba? Walang gano'n sasakyan ngayon. Stoplight. May shoutout sa 1 viewers. Ayan na, go. Yan tayo guys. Go na tayo, go. Ito na yung Ocean Park. Dito kami pupunta dati. Pag-birthday ng anak ko, ganyan. Dito, Ocean Park sa kanan. Madami dito, kaya ko lang kayo na tour, no? Kasi dito sa daw ng White Beach, nakapunta ako dito, di ba? I-vlog ko na rin ito dati. Doon ang White Beach. Gaya sa bilas na nakita nila yung aso na yun. Ikat sa'yo. Nandun lang pala daw sa sa may Kumain mo kayo. Kayo mga dito. Dito muna tayo. Mag-stop cover. Kain lang tayo. Ano ka? Yan, hindi naman tayo Ano nagmamadali. ko saan yun? Yung ata yun. Nakahanap ko na talaga yung panahon. Pero di naman Hindi naman natin nasa palit ka nagdali. Pero hindi nga kasi binabaan. Mga pumatuklan din sa mga ano. Kaya nga, hindi lang yung napansin. Pero may mga pagkain niya dito. Yung mga putas. Wala pa nagtitinda, maaagaw mo eh. Doon, yung first ko lang. Mabi ka nga dyan, ano? Wala pa yung Kung ano naman yung damit ko. parang tinda dito. Ito nang pumapayag na andun lang ako sa likod. Gusto talaga siya sa... Andyan ako sa pinakalikuran niya. Anong ginawa ni teacher? Ipasok ka. Hindi na ako papasok. Ha? Hindi ako papasok. Ilang sa pinagsin. Sana din yun. Kaya nga akong papasok. Kaya na siguro, iniwan na siya. Kasi, Yun mo. Ba't mo binagay ako niyan? ay 6 viewers siya. Ay, ka-viewers siya. Nako. Kain tayo. Kain tayo. Sa amin na may ipalit. Kaya tatanggalin na naman natin kung ano.
Dito, Mike. Ito na talaga mahirap. Kasi pag may mic ka, gamit. Pag pumulang, kailangan mo tanggalin kasi hindi talaga ito waterproof. Balik na tayo sa malamig. Kailangan na makarating para mapag-usapan natin yung kung anong kailangan ng mga materyales talaga yung bilis. Sana walang traffic. Sabagay, pag pauwi lang naman dito ang traffic, pero pag papunta doon, hindi. Kasi yung nakaraan, grabe, napot ako ng mag-iisang. Kaya anong oras na ako nakauwi eh. Umalis ako ng alauna, sabi ko mga 3, nasa Nabotas na ako. Pag nakarating ako, mag-aarasingko. Sa sobrang traffic lang. Dami ginagawa na anak. Pag nakarating ako, maliwanag pa ng langit dito eh. Oh. Tingnan natin kung saan mag-uumpisa yung ulan. Uulan na raw doon eh. Malakas ng ulan sa ano. Batangas ah. Nandito na tayo sa Sapote. Sapote! Ah, Nasa Bacoor na tayo. dumami ko yung tignan. Hmm? Dumami tignan yung ulan. Bacoor na bitin! Ganda pa ng panahon dito, pero nakikita ko doon madilim na oh. Eto hanggang bukas na ulan. Sige, yari na naman tayo neto. Nak, bukas yung sulat nyo, number 2 na. Biglang buhos ng ulan. Hmm. Uy! Buwan na kayo. Oo naman. Sakit ang aabuti yan. Tayo po ay nasa Imus na. City of Imus. Parang may malaki pa doon. May malaki na doon na. Tapos may mark yan. Malaki? Hmm. Ang tag. Ilan tayo mo? 4 pa lang? Ha? Or, Ano mo? Ano yung desero? Paparamdam na dito ang langit. Ay, ano dilim? parang smart yan din. Mahilig sa ano? Parang pa dito sa area kung nasa ako pero Ang kadaling mundo. lumayo pa tayo, dilim na. Yung huli nga kanina eh. Ang bagal ng kulay. Ang bagal ng kulay ng baka na yun. Talagang ano naman din yung kulay niya. Bastos yan. Ganda. Aalis na nga. Ang nga lang. Walang nakatutok. Maabot na isang oras. Yung nangyagawa niya. Dilim-dilim. Sa activity lang. Hindi lang nakapagsulat. Ito anong ginawa niya? Yun, nagkulay. Tapos nagdikit. As ang sulat ng number 1. Tamad lang pumila. Sige layas. Kaya imbis na nangunguna parati, nangunghuli. Nako. Eh, nilalagay lang yung notebook yun doon sa table ni teacher. Kabay ikot-ikot kung saan-saan. Ganda. Baka tayo papasok na ibang mundo eh. Biglang dilim dun sa part na yun, no? Ganda ka? Hmm? Maabo na dito. Masawag ka pa ng mata. Talaga, inisip. Gusto pa pagkapasok, kakain ha.
Siguro na sinama yung baon niya doon sa bag niya. Pinagod ko na. Eh, pag bukas ng bag, sabi ko kunin lapis, baon ang kukunin. Tatawa ka sa kalokohan mo. Manis ka na. Ay, shout out, B-boy. Salamat. Very good man siya kanina kay colorful man na yung kulay niya. Andyan yun eh. Ay, sige. Pinadala ng picture Klase niya. ko sa loob yung mga mabasa. Iba yung kulay ng ulo, ng damit, ng pants, ng shoes. Tinuruan mo. Yun lang. Siya na kumuha ng ulo. Nahulog na cellphone. Bigyan mo kay Papa. Give mo kay Papa. Iyak ka naman. Ah. Kain sakay. Lawan lang ganun. Sino yung nakalit sa Papa? Naku. Aray ko. Ano yung aray ko? Ay, shout out for viewers. Aray ko. Expression niya. Yan yung ano. Paano mo sa ibig ito? Ano yun? Sakay, ano ba yung aray ko? Na nagtago. Nangunayap yan. Ay, mama yun pala. Aray ko. He is not hiding. Someone's turning his camera. Ano ba dun? Matulad din eh. Ipindutin yung ano. Ayun mo yung huwag mong kalaruan. Hindi, dyan. Ayun, oo, sa baba. Yung dito, sa kaliwa. Ayaw ko ba? Ano pang kukunin mo? No. Nandiyan ka na ng water. Barin mo nga yung damit ko. Bayot ka na. Close. Na, Wala na nagtog na yun. Ano naman? ay, shout out for viewers. Hindi ka mo sabi. Tingnan mo ako.
Hindi. Gali mo ah. Lord. Narinig ko. Sleep na tayo? Naantok na ako. Tinong ko. Yung pinaghalo. Wala yan. Hindi yan lalagyan ng soft drink. Huwag mo ipot! Balik mo na naman yan eh. Shout out for viewers. Ano sabi na Beboy sa aray ko? Aray ko? Ano yun? Ano yun? See? Hindi lang ano. Ano na yung ano madali? Table. Nag-vlog din mo pa. Lagay mo to doon sa labas. Oh. You put it outside. Outside. You put it outside. You know? You understand? Ayun na ako. Ay, knock nang. Ayun, nagalit na. Nagalit na si Mark dyan. Oh no. Oh wow. Oh no, galit na baby boy. Ayun, taro si broken sa wala, ha? Ha? Ayun, broken your chair, ha? Don't broken your chair. No. Ay, sos. Bahala ka dyan. English na siya. Pero boots. English speaking ka daw sabi ni Kuya Bibo. He said hello, Kuya Bibo. He said, Kuya Bibo, hello. Hi, Kuya Bibo. Hello. Dito, up the front of camera. Hello. Ayun. I say, hello, B-boy. Boy. Boy. Not boy. Kuya B-boy. He said Kuya B-boy. Kuya B-boy. Kuya B-boy is good friend and comedian, vlogger. So, very bait. Bait. Kuya B-boy said hello. Look, you said hello. Kuya B-boy, hello. Kuya B-boy said, Kuya B-boy, hello. Say hello. Say hi. She said, thank you for watching, Papa. You're watching Mama. Papa! Sabi mo, thank you for watching, Kuya B-boy. He said, thank you for watching, Kuya B-boy. Boy. Boy. Boy.
Boy-boy yung tawag sa'yo. Sangkay, ayaw ng B-boy. You said B-boy. No, boy-boy. Not a boy-boy. Wow. Na, said Kuya B-boy. Dali. B-boy. B-boy. Kuya B-boy. B-boy. Ay, Tita B-boy pala. Tita B-boy. B-boy. Tita B-boy. B-boy. Tita. You said Tita. Tita. Tita B-boy. B-boy. Tita B-boy. Ay, Sangkay, Tita B-boy ka daw. Yeah. Tawa siya, oh. Nak, you smile, Kuya B-boy. Kuya B-boy is laughing. You Kuya B-boy. called him boy boy. Ha? You say hi, Kuya B-boy. Hi, boy, boy. Kuya Kuba. B boy. Boy. Say B-boy. Yes, boy, boy. Yes, boy. Ouchie. Oh, no, why? Why you? Oh, si. Okay na? Okay? Yun. Okay na. Can I have my shirt? Aray ko. Can I have my shirt? Win. Give me that. Okay, win. Oh. Not a penguin. You're not a penguin. You're a human without teeth. Penguin. Ah? Wala. Win. Mas na. Get mo yung hanger ko sa'yo, dali. Lay down na. Sleep. No way. No way. Why? Over here. You're not sleepy? Over here. Go here. Go here. Over here, please. Over there. May lagay mo nga muna sa plantada yung mga hugas. 8,000 na pala yung followers ni Bibi. Dami na. Yung mga hugas. 8,000 na pala. Kasaan ba nga na? Andyan sila. Yung sa kabila. Dami na pala subscribers. Just B-boy. Nanay. Say nanay. Say tatay. Ati. Kuya. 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 Ano na, barakuda? Say Kuya. Halika dito, come here. Kuya is brother or a brother. Brother. Ati, oh, sister. Sister. Lolo. Lolo is a Lolo or listen, Lolo or grandpa. Lola yan. Ay. Lola or a grandma. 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 Short. Sharp. Sharp. Not Sharp. Are you a shark? Shark. Ew. You're a rabbit without a teeth. Init. Kuya B-boy. Boy, boy. Kuya B-boy. Big. Small. Big. Small. Big, small? Big. Small. Big. Small. Big. Short, tall. Big. Short, long. Small, tall. Tall. Maliit. Big. Ito. Big. Maliit. Malaki. No? Hindi ka talaga ba? Ano sa Tagalog eh? Yung count. Big.
Patuloy naman sa paggawa ng content. Mga kasipag panoorin ito lang yung content creator dito na baguhan at sa mga nagko-content na nasa labas, food vlogging, nature vlogging, mga kasipag yun ang panoorin nyo po ito. At iba po nga nagko-content basta nasa labas po mga kasipag na marami po mga streamers nasasama po dun sa mga so panoorin nyo po itong Use your finger. ulat your article Use your finger. You count. talaga nakakalungkot po Count. kasi pag as a mga Count. content creator. So dito po, Count. pagkikilan at panoorin po natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Use your finger. Show me your finger. How many ears you have? You have 2 ears. How many nose you have? So ito po yun mga kasipag, So na-share po sa isang content creator na doon sa JB News na kung sakaling may isang kapag mga kasipag. So maganda din naman talaga ito sa mga bilang respeto lang po sa mga stranger na hindi natin kilala kung sino-sino man yung mga tao na nasasama natin sa video. Ito, gano'n nasagot ko kasi pag yan. Nakapag-content ako na friends ko. Friends ko siya. So, ayaw niya pala na masama doon sa content. Ayan, so galit na galit siya sa akin. Ayaw ko nang napapabilis ako. So, syempre, dinilit ko na yan agad kasi bilang sa respeto po. Paano na lang pag nandun kasi ibang lugar ba kasi pag So, nag-content ka dyan, yung mga food vlogging, ayan, no? So, nag-nature vlogging, o yung mga tourist spot na pwedeng pag-vlogan. Then, nakikita po yung ibang tao. So, mga stranger sa tao na hindi natin kilala. O malay niyo po, may mga kamit na kasama na mahuhuli sila. So, kinakailangan pa rin talaga na magpaalam pag may mga tao. So, napakahasil pag gano'n na. Kasi pag-learn mo, ayan, i-remove sa edit, no? Kinakailangan talaga na hindi sila makikita. So, kinakailangan paalam mo kung pwede nila ba na makita sila doon sa content mo. So, kinakailangan paalam mo. Napakahasil. Napakahirap. So, yung sinasabi ng ibang mga content creator na nalulungkot sila, no? Kasi talagang hindi na talaga sila makakilos ng maluwag, no? Kasi karamihan pa rin ng video, meron talaga makikita masasagang pasasali Madami ng kong mga nabayaran searchers yung sa pakinig tao. ko eh. So, kinakailangan ko talaga na pag-i-edit dyan or paliwanag dyan na pwede bang sama sila nandun sa content mo. So, hassle pag gano'n na pero kung okay lang naman, so hindi ka naman siya di mag-edit mag-remove dyan sa mga tao pa. Kasi, lalo na kung picture yun, so magandang view, tapos mayroong tao na daan. So, masasama yung picture, yung background na maganda na pinag-contentan mo na mag-blur doon. Kasi nandun din yung sa likuran ng tao eh. So, kasi yun pag gano'n. Kaya yung iba naman yung mga content creator, gubay vlogging na ba. So, pag once may sabatas talaga yan, no? Kahit naman di pa na isabatas yan, kasi pag pinakailangan pa rin talaga yan ganyan, for privacy lang po sa mga malating mga tao, no? So, respeto lang din. Kaya kasi sa so, kasi naman, pero kasi walang challenge pag ganun talaga, no? Parang yung walang dahil yung content mo pag once naka-blur, namin parang tinatago hinahin, no? So, mas challenging kasi na meron din mga talagang na mayroong mga stranger na tao na sasali doon at then na lang na mga issue na away-away so nakapag-content ka so kailangan mo pa bang magpaalam doon kaya mo ikaw magiging witness doon o yun yung patunay na ebidensya, di ba? So nakapag-video sa mga senaryo na yung mga away dyan, di ba mga senaryo na nagkaka-disgrasya, di ba? Portugal, di naman yung bablog. So, promote pa. Portugal, promoted. Pero kung mga ganun. Yan, alam mo yan. Ito kaya sa buhay na. Nasaan mo na siya?
Right dyan. Ah. Right ko. Narigamit naman natin yung rules di. Diba? Ay. Alam na ako talaga eh. Yan. Yan. Patay. Mas gagawa natin. Ha? Huwag na lang, huwag na. Ano? Hindi naman ito. No. Open. Aray.
Oh, kami yung ano mo ba yun? Wala. Hindi. Oo, yan, marinig ko din. No? No. Yung marinig. Oh, Ay, sabi ko, sarap. Okay na nga yung kumot ko. Correct. Wait, anong ginakuha mo dyan? Tulog. Vlogger na tinutulogan yung mga viewers. ano pa yung nahanap dyan? Ay, shoutout Ma'am Eva. Good evening, Mark. Kumusta ka na? Okay naman po. Okay naman. For viewers, shoutout. Thumbs up. Ay, Wow! Ano yun? Ha? Monkey? Mami monkey. Daddy monkey? Mami monkey? Why you said, why you say, monkey. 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 Yung monkey. Yung monkey, little monkey. Yung little monkey? Ha? You monkey. You little monkey. Mommy is tiger. Mommy is tiger. You said mommy tiger. Mommy tiger. Oh no, mommy tiger. Dinosaur. Not dinosaur. Oh shit. Ano sasabihin? Ha? Monkey. Mommy monkey. Monkey. Animal. You animals? Huh? You animal? Sino animal? You monkey. tama ka dyan. Oh, so Scary. Lion. Rat. This is a monkey. Parrot. Monkey. Parrot. Three animals and yet even five. A monkey.
Banana. Banana. Monkey. Monkey in the Barbie set. Monkey in the Barbie set. Monkey in the Barbie set. Monkey jump. Sorry. Sa, baba ka dyan, Mark dyan. Huwag ka sumampo ka ba? Ano ka nagpunta noon? Isa. Oh, yan na. Sa'yo na. Oh, sa'yo na. Shit! Dito ko yung mami mo. Hi, mommy. Is Daddy? Mommy? Oh, kaya yung naglalaro ka doon, dito na ako, tapos ngayon, lalapit ka. Baby. Sorry. Aray! Crow with somebody said, ca, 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 ca. Crow said, ca, ca, ca. Crow said, ca, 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 ca. Crow. Spin. Spin. Clever. Ano yung Mark dyan? Isa. It's cold. Crow. So can you see crow? Crow. A crow. Oh, a cow. Cow said, Oi, oi, oi. Ba, ba, ba. Ano yung mga Mark dyan? Siya na nag-vlog. Mata mo.
Ano ka na doon? Init na nga eh. Ba yun? Live init. Ay, quiet. Say hi. Say hi mga kawaray. Doon oh. Doon harap sa camera oh. Harap ka doon sa camera. Doon sa phone. Ba? Ano eh? Doon oh. Harap ka doon oh. Dito. Lagi dito. Come here. Doon oh. Doon ka mag-hi. Doon. Hindi ka nabibin. Umayos ka nga dyan. Wrong. Sabi ko doon ka mag-hayo. Dahil kita ka doon oh. What about the good? What is this in the desert? What? There were both. Puro karami doon. Halloween. Wow. Spooky. Wow. Ayos ko. Tatted. The pig. Ruby. Let's go. Why? Let's go. Baho na to. Nak, di ba pinunas mo to sa ihi mo kanina, no? Kaya mo pang hinay. Dito po tayo ngayon sa nahanap
Red bull, the hippo. Bull, the zebra, snake, with shepherd, sheep, goat, pig, giraffe. I will do this. I can see. Giraffe, shower tea. So I said, oh, what? Oh, with something so long, I said, more. Tights. Tight. Zero. Who is roughly open as his follows? Sharp. Tight. Sharp. Yan, pamilyar ka sa lugar na to, papunta ka na, malapit ka dito. Sharp. May Alpha Mart din pala dito sa harap nito. So, good luck sa ating maswerte manalo. Sa mga nakamotor, mag-ingat palagi ha. Sa mga malapit dito, punta mo na to. Sa mga malayo, malayo ka talaga. Okay, so yung kakalimutan sa liwanag for natin mga kapigat ha. God is good all the time. God bless you mga kapigat. Sino muna sa inyo? May mga magkakasama ba kayo? Kaya dahil ikaw na lang sa akin. Pilihan mo na kayo taas. Yung pipiliin mo yung ang pauna niyo para paano naman? Oo, ito ka. Pamili ka. Ayun, so dito na pala. Ayun, so good evening mga kapigat. Mamimigay na naman po tayo ng konting blessing sa Kaya ito naghahanap ng pera sa taon. Maraming pera. Wala man nanonood eh.
Ay, shoutout Noy Channel. Melody, shoutout. Ma'am Corselda, channel sa ko. Hello guys, shoutout. Salamat po sa pagpasyal. Alhamdulillah. Sexy. One so away. Matulog na nga pinturabista. Nakuha na naman yan. Nabot mo naman yung bayad sa Oo. Sleep ka na. Sleep ka na. Naantok na ako. Hindi ka sa tulog. Tulog.